Good morning guys, nandito ako ngayon sa Gaston Park. Galing tayo sa pagsimba. Linggo ngayon. Kaya pag-isipan kong mag-vlog ngayon dahil maraming tao dito sa plaza ng Gaston Park. Ito yung fountain ng Gaston Park. Walang tubig muna ngayon dahil siguro nililinis nila at inaayos pa nila yung mga siguro may nasira. Kaya nakita nyo naman na walang tubig. Kaya guys, roaming around muna tayo dito sa Gaston Park. Tara, samahan nyo ako mamasyal. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Banana chips. Dito tayo magpahinga guys. Dito ako madalas umupo kapag pumupunta ako dito sa Gaston Park. Yan o. Dito ako madalas umupo guys pag nandito ako sa Gaston Park kasi medyo malamig dito kasi nasa ilalim tayo ng baliti tree. Ayan o, baliti. Tsaka malamig dito guys sa kinaupuan ko. Samtang nagapaabot kami nga madaogon sa pagbalik ni Yesus Kristo nga akong manalo. Kain muna tayo guys dahil nagugutom na tayo. Alright.
tapioca o buko salad. Sabi mo. So yun guys, nandito na ako sa aking boarding house. Kakarating ko lang at napapagod rin tayo sa kagagala kanina. Siguro hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa iyong panonood.